maning kabugnaw nga ice cream. Yan, low ka ingkursun ice cream. Sa may Ikulan, no? At pang lang ni sa may Pilcris, mga kabings. $2,000 later. Yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, natakaroon rin sa may Ikulan, no? At pang lang ni sa may Pilcris, mga kabings. Ang pangalan na yun atuon mga kabingka kay Dark Limited, mga kabingka, frozen ice cream, mga kabingka. Tilawan na nato ning frozen nga ice cream. Actually mga kabingka, daghan na gid mga frozen nga ice cream diri sa Tacbayan sa Durian, mga kabingka. So first time nako mga tilaw aning nga ice cream, mga kabingka. So tilawan na to, worth it or not worth it, mga kabingka. Tara, let's go. Welcome back sa aking YouTube channel, mga kabingka. So tilawan na nato ni ang yogurt na frozen ice cream, mga kabingka. So first time na ko ni makatilaw mo na ni mga kabingka, diba? So okay, first time bala na to kung unsa gid ni ka palasa. So tilawan na to ni ang ilang black ice cream kay apit ta matuno. Let's go. Nag-abot ang iyang aslom. Siguro na ani siya strawberry, no? Ani siya. Ano siya? Price ani is 99. Tapos kani kay 100 kapin, tapos kani kay 218. So, okay kay ilang quantitative nga ice cream, mga kamings, di ba? Sa uban, mas mahal siya diri kay mas barato. Okay kayo ilang kuan kayo diri. Ang lasa rin kayo. Ang score ano natin ako is 9/10. Okay? Kung taon nyo kami matingag ka na, basi matingag ka nga itong yung ipon, ang kuan daw ni katong nakatilaw mo sa Manglanis, no, nga katong ice cream kanay daw siya is kuan kasi tawag ka na kanang mangusting dili ka mo magproblema kung unsa gyud ang kuan ani. Okay kayong benepisyo aning black ice cream, mga kabins. Perfect yun sa kainit sa panahon, diba? Okay kayo. Perfect, makasig kayo, mga kabingka, kay ang
Kanang ice cream kay itom, tapos ang apa itom po. Mỹ siya, fairness. Ini ayo. Oh, cái chó. Chỗ nó to. Lấy cheese. Lamig kayo. 10/10. Lamig siya. Kaya dapat sa mga cheese ay kanong mga cookies. Me. Isa sa isa. 11/9. Kaya kasi TikTok. Basta. Oh my goodness. Lamig kayo. Grabe. Pagwadon ako din ganina, init kayo, di ba? Na-fresh akong pamati ng mga kabingka kay siyempre, kaong ko ano? Okay kayo. Perfect. Grabe. Ba? Baba naman kaya, pwede ka ng usulo kung open pa ba na para mamod ka ng filters. At bang ano siya? Dali na kami mo na madumduman dali, diba? Diyan ka sa Toril, Matina. So, dali ka na ako at bang sa Tower Filters at bagya. So, tama pa rin kung murag. Excuse me, miss, Monday to Sunday man mo, no? What? Monday to Sunday. Yes. So, open sila Monday to Sunday. So, alas 11. Kasi oras mo mag-close 10:30 po. hanggang alas 10:30. So, usa pa inyong ginahulat at tumod rin napita mga kabingka.
pizza. Oh. Eh. Nakanindot dari ke aircon. Coldness kayo. Ya, bayar mo kanin kabugnaw nga ice cream. Ya, lo kay person na sauce ginugo. So, panalo kayo. See you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ Martin na play sa video. Babush ka, baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.